Ayan guys, this is Eric Helot guys of Bico City. Welcome to my channel. May gabi sir. Oh, kumusta man? Oh, laylay dire. Wala na magibasa. Ah, grabe siguro ng kogi na. Hinag may trabaho. Ayo kay Gigo. Ano eh, tama-tama lang pa trabaho. Hindi rin yung Wala ni mo ginabasa. Ha? Ngulungol siya. Oh, ang duha ka baga. Kanira andre mo ngulungol. stroke ni. Oh, mo na ang igo. Maigo yung arang naman. Oh, Mo na kaning lahi siya ni stroke. oh, ngulungol lang siya. Ngulungol. May stroke na no? Mo na ang wala. Pero pita-pita siya. Abinda na. Pero nag-exercise ka. At ka nang ana ba? Ka nang ana. Ka na trabaho, exercise mo na. Kaya sa pila, tuhod. Ini siya, mutukar niya arthritis, sakit juga yun, di ko kalakaw. Kani. Pauman. Oh, nabag siya. Ito pa kaya? Dire, okay Ito na. nagkikaon din mo din. Di, ako ba, kay kanang kaning burger. Oh, burger. Baka mo ito na. Oh. Kira na. Mumuman. Ayaw. Gulay ka. Naigulay po di ka. Itlog, manok, bawal na. Mga lamang loob. Katong kanang gusto, di ko suka. Di ka pwede ka na suka. Isog mo na. I got you, Gwen. Wala. Mangga. Bawal na. Ha? Mangga. Bawal ka? Labi naghilaw. Hinog man. Oh, o siya paminaw mo sa hinog. Wala man. Okay. Wala. Ikaw. Okay siya, sige lang. Pero kung hilaw, lisod na. Sakit na. Ang bukog may tinawag yun na, ba't labi naghilaw ng masibutag ka sa bitaw kagbuhan. Paano ko? Mangga. Mangga. Okay ra. Saking binangay. Okay ra. Oh, kaon ka. Anak ko. Oh, kauna na saking binangay. Na. Oh, okay na siya, sige. Likod, okay na likod. Sa likod. Oh, sakit kamay. Okay ra, magsakay ka mo, okay ra. Ate, na. Oh, kani, sakay daw. Kuto-kuto lang. Oh, okay ra kuto. Oh, ako kay kuto ko na. Kani murag ang atong edad ba murag. Masaka. Pila kito edad mo? 55? Oh, gamay ra ka diferensya. Ako 50 ko. Marong November 30. Ano niya ka? Ha? Ano niya ka? Birthday na ko. November. November. Pero November meron no? Ayoy, November maron. Charon. Kuan 22. Oh. Oh, 22. Happy day. Oh, nyamuan he magkaukuan. Oh, Martes oh, mani pa magka 29. Mani ka 29. Oh, 30 wala ko hilot. Relax mo tano. Birthday ko na. Isa mo na. Ayun nga. Hanyo lang ko tano. Isa naman birthday. Oh, sunod na pod, no? Ano ba no? Pasuroy ka. Amot lang natin. Sige, sige. Ayan, mayang gabi shout out sa taga Palili, Padada, Davao del Sur. Ayan ha. Hello sa taga Palili, Padada, Davao del Sur. Mayang gabi sa inyo ha. Hello sa inyo ha. Nasa sa Dre atong tabangan, no? Kay mild man ni siya. No? Pero bita na yun sir, di ba? Oo, niya, bita na ni siya, niya. Andre ngul-ngul kamay, parehami ngul-ngul kamay. Pero okay na sa nabita na yun kaysa dati yun, no? So ayan guys, so shout out sa taga Palili, Padada, Davao del Sur. Mayang gabi sa inyong tanan, no? Niya, kumusta na mo diya, God bless sa inyong pamilya. O sa tanan mga suki na ko, nga taga Padada, kumusta na mo? Dagang kong suki taga Padada. Atoon pa dyan ko dito, usahay. Manawag. Ato ko dito. Ha? Dili dapit sa may subdivision. Ano yun na subdivision mo? No? Dili sa tuo. Kung padong ka dito, dili sa tuo. Binterio ba? Baru Binterio. Oo, di ba pa na Binterio? Dili sa wala. Lindam. Linda Homes na. Linda Homes daw. Linda Homes? Kada padong ka sa Binterio, nga Wala. wala. Anak. Tangang suki diyan, no. Ayan guys, so hello sa hello taga Padada. Kumusta na mo? God bless sa inyo. Ayan guys, so
Of course, ako mga viewers na araw-araw nanood sa akin, maraming salamat sa inyo, ano? Na kanalo nagasuporta sa ako. Thank you kayo sa inyo sa pag-subscribe, pag-like, o pag-share. Thank you so much, no? Yeah, of course, maraming salamat. Thank you so much. My subscriber 1,390 plus. Thank you so much. Abot na ko 1,390 na subscriber nagasubaybay sa kuha. So thank you so much subscriber na please subscribe, like and share lang, i-share lang para mas dagatang matabangan o daghan magmasayod. So of course mga viewers na ko outside of the Philippines, thank you for watching my YouTube channel. Special mention Malaysia, India, Indonesia. Thank you so much for watching my YouTube channel. Japan, United States, Saudi Arabia, Kuwait, Hong Kong, Toronto, Canada. Thank you so much. Vietnam, Thailand. Thank you, thank you. Of course, Singapore. Thank you so much for watching my YouTube channel. Ayan na, Eric Hilo, my YouTube channel. Thank you so much. Of course, number 1 kong salamatan, Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Thank you, Pilipinas, sa inyo pag-support sa suwan. Thank you so much. So, ganun mo mag-comment, just comment lang. No? Ayan, so mag-ilat ako guys. Thank you. So, kung mapagkata-subscribe, please subscribe po. This is Eric Hilot. Isa? Kulot na, kulot. Kani, mang? Ha? Wala nyo mag-umit. Balik kung bugtag ko, anong balik kung baglog kayo. Ha? Kung bugtag ko, anong ginubalik? Bangot? Oo. Jesus name. Ano tato siya? Pero kamay sa kwasa? Kana. Okay na kana? Sige. So yan guys, mag-start na ko, no? So mag-start na ko, so please subscribe po. Pangalan Cirilo. Ito nag-rip sa kuha. Edit.
to. Peti-peti ya. Ha? Peti-peti ya. Tertiti ah. Bukan dulu. Ha? Bukan dulu. Singot uga to. Ah, Singot uga. Nila ko video. Nila ko. Ibang daya mo. Ha? Ibang mo. Nadili siya. Ha? Ay, katong nanawag mga murabara tag ikon si Muha ang tato. Mga isa gikuhan ana information. Gani mo? Tawag lang balik. Wala na po manawag, no? Scam kayo na. Ay, katong yung mga taga-konsa? Legal? No? Pas-pas kami istorya, no? Tawag mo. Siya ra magyapon to. Kuha niya information ba, no?
ng helicopter. Tayo.
siya mag-iya, no? Ginamon na na sa lilit. Lahat. Game bigla. Cedric, mata pa.
Ayan guys, mag-cut ko ha. Kaya para part 2 ko.